Yeah. Awas niya, Alex. Yeah. Awag kayo ni sa lugar ni. Lugar na Magayon. Ina. Yeah. Yeah. Sa inyani bayaan, sa tabako sa naan. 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 Namulat sa mundo sa maliit na syudad. You! Shh! Shh! Doggy! Dog! Aso! Oh, wow! Shh. Come! 2,000 years later. Kumusta mga ka-ex? So, it's a great day today. So, makikita naman natin, no? So, kita nyo naman, sobrang init. So, maganda mag-rides and then maganda mag-testing ng ating before we're going to Tabaco. We're here in Legazpi. So, kamusta ang mga buhay-buhay natin ngayon? Kamusta ang ex mong walang kwenta? Kamusta ang ex mo? Sir? Kamusta ang ex mo, sir? Sa helmet ko? Uy, kamusta ang ex mo, sir? Hindi. Bala man siya. Kayo, kamusta ang mga ex nyo? So, we're preparing to go to Tabaco, So, tetestingin natin yung 4 valve natin. Nakaka-install lang natin ng radiator fan, So, meron tayo matetesting natin kung ilan ang degree ng kanyang coolant dahil sa nilagay nating thermometer. So, meron tayong pupuntahang charity with our co-riders here in Albay and Kamsur. So, let's go. Ikaw, kumusta ang ex mo? Patay na daw! Woo! What's up, panaga? Alright, let's go. So, gasolina muna tayo, guys. Five minutes later. Alright, nasa Tabaco na tayo. So medyo umambon-ambon. So nakakatakot yung kalsada. Madulas. Hindi tayo makapag-apply ng bigla ang preno. So chinek natin tong gauge na to. 52 ang pinakamataas niya na pag tumatakbo lalo siyang bumababa. So very effective. Ang lakas ng fan maka-cool down ng makina ng coolant natin, So very safe yung makina natin as dito sa setup natin ng 4 valve, Welcome to Tabaco City. So, ikot lang tayo sa likod. So, Tabaco na to. 5 minutes later.
So, karating lang namin dito sa Tabaco, ano, dito na tayo. So, medyo maulan and then medyo madulas yung daan. So, hindi tayo makapag-apply ng masyadong preno. Then, the same time, bagong kabit lang yung ating radiator. So, tinitignan lang natin kung kamusta yung ating 4 valve. Pero masaya ako dahil nakita niya yung ex mo. Kamusta naman kayo mga ka-ex? Ito? Uy, kamusta yung ex mo, sir? Hindi. Bala man siya. Kamusta yung ex mo? Bala man siya? Parang nakita ko kanina dun eh. Dun oh. Minsay. Kung nasan ka man naroon, dyan ka na. Done. Wait. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Wait lang. Ngayon ka pa nasira ang buhok. Sira sapatos ko. Galit talaga ako. Nag-isa lang ako doon. Kami nga, dalawa lang. Iiwan pa yung... Tangina. Ay. Dapat nga kami magalit eh. Yung katropa nating galit pa, ano, kasi nauna tayo. Ang call time natin, alas 7, ano, alis tayo ng 8. Dumating siya 8:30, galit pa, no? Ano, gano'n. Ba't di ako magagalit? Isa ko lang doon. Ay! Ay! Pero may tutok. Pero tayo sticker, ano, from... Welcome po sa Alsor Chairman Xavier. Welcome digdi sa charity rides may sa tatlong beneficiary. Welcome Up Xavier Chairman may sa Roadrunner. Nico in the house. Yan mga pogi, oh. Pogi ng Tabaco. Hello, Chairman. Under in the house. One rider tayo. One rider lang malakas. Yan yung mga hindi pa bayar mga kagrupo ko. Extra. Ang problema kasusaro nasala ko. Hindi sa Okay, sakay mo pa lang from Masakaw. Coordinator po ng Kapsora, Marlonero. Thank you for this opportunity. Sorry po sa interruption. Dahil hindi ako makakalan. See, for 26 months of living with you. Alam ko ang trabaho mo. And I know that you are Lahat dino. So, nag-decide ako na I think you'll ganda lang natin. Gusto ko na doon i-update. Kilala lang. So, isang tanong, isang sagot lang.
rider, ano. So, she said yes. Very successful yung proposal na ginawa. Saksi ng lahat ng mga riders here in Bicol. So, wala na ibang magandang venue kundi pag malaki mo na papakasalan mo ang pinakamamahal mo sa buhay. So, ikaw, kamusta naman yung mga ex nyo? Sana all! Sana all! Yeah! Ano yung suggestion ng iba, sir? Sana all may jowa! Ano masasabi mo? Sana all daw, oh. Ano? For sana all. Road to forever natin, sir! Sagot ni chairman yung wala. Kailan kasal? Yung isang grupo natin, ano, nakita namin yung ex dito, ano, so titingnan natin kung ano yung reaction niya na may nagpo-propose. Medyo parang na-hurt pa yata ito eh. Ano, so hanapin natin si Christian. Titingnan natin kung anong feeling niya. Sana all daw may jowa. Ewan ko kung may jowa to. So nandito yung ano, muling ibalik. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. So ito yung kagrupo natin, ano. Kasama natin na kanina yung naka M3, pero dito sa venue nakita namin yung ex niya. So ano ba yung reaction mo nung pagkatapos ng proposal? Wala lang, masaya ko para sa dalawa nating kagrupo na RR. Na kinasal? Ay, Na nag-propose. oo. Eh paano mo yung ex mo nandun sa gilid? Anong Yun lang. feeling? Ewan ko kung ano yung iniisip Message, niya. mensahe na lang sa ex mo. Para nga sa ex ko, kung nandito ka man, Nandito talaga. kung nanonood ka man, or nakatingin ka man sa akin, hanggang Tangin na tingin ka nakatingin na sa kanya, sigurado ka. lang. Hanggang tingin ka na lang. Putangin na. Paano masabi? Ano pa masasabi mo? Basta, Ah, always, sa ingat. palagay mo kaya kung hindi kayo naghiwalay, mauuwi rin kayo sa mga ganitong mga proposal? Hindi, mauwi kami sa puro away na naman eh. Away. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. So, peace na lang sa ex. Mga ka-ex, ano, ito. Na-tsempohan namin, nandito yung ex niya, pero yung proposal is very successful, ano. She said yes. Sana all? Sana all may jowa. Una na kayo, mga sir. Sir, ha? Ingat po kayo. Po. Thousand years later. Ano ba ba? Pisa? Ano sir, ang babakalan mong pyesa, sir?